dyan sa gatas ng kalabaw. Gatas! Sarap. Tapos toyo. Alam ko't ganyan. Kain. Hello mga Kapudibis! Today kakain po tayo ng simpleng Pinoy almusal. At syempre, ang nag-request po ng ating simpleng Pinoy almusal ay si Ma'am Grace Cruz. Ayan, ito daw po yung gusto niya na may gatas kalabaw, sapsap or dilis, ayan, tapos itlog na maalat. Yes, at tuyo at tinapa. At meron tayong talong mga Kapudibis. At meron tayong mainit na kape. Mga Kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga Kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Manganta na po. Ayan. Oh. Ma'am Grace Cruz, kain na po tayo. Ito na yung request Ito niyo. yung kape namin. Ito. Okay. Pero gusto ko sa kape na may gatas ng kalabaw. Yan. Shout out sa mga mahilig dyan sa gatas ng kalabaw. Ako hindi ako mahilig sa ano. Hindi ka mahilig? Sa may kape, tapos gatas, hindi ako mahilig. Sarap kaya ba? Gusto ko puro lang. Puro. Puro lang. Unang subo na tayo. Ay, unang subo. Sige. Dilis. Sausaw Sausaw natin sa suka. Ang unang subo ay para sa inyo mga Kapudibis. Ma'am Grace Cruz, para sa yung unang subo, kain po tayo. Mangantam. Siyempre, may rice tayo. Tanggalin na namin to. Baba mo na. Meron silang ano, tusok-tusok. Ay! Meron silang tusok-tusok. Buhay pa ba? Yan, para makita nyo yung rice namin. Ang sarap ng rice, medyo malagkit. Malagkit. Tapos, lagyan mo siya ng gatas. Sarap. Tapos, meron kami ng asin dito mga Kapudibis. Lagyan mo ng asin. Thank you. Yan. Siyempre, may plato kami ngayon. Social kami ngayon, may Tapos, plato. toyo. Alam ko't ganyan. Tayo ba yan? Oo. Ito. Yan, ganyan. Ito. Ito. Kain. Sarap. Sarap. Kulang gatas. Shout out kay Ces Bernadette Gasa. Ayan, paborito niya yung gatas kalabaw. Pag umuwi siya ng Pampanga, nahanap niya yung gatas kalabaw. Sarap, na-miss ko yung gatas kalabaw. Maalam. Ay! Nulog yung kanin. Gatas. Sarap, no? Di siya fake. Purong gatas kalabaw talaga. Tinapa tayo mga Kapudibis. Tayo. Ayan. Kape. Sarap. Ba't siya ng gatas? Kulang. Sarap kaya.
Sarapan sa ano. Masarap. Promise, masarap. Na-miss ko yung talong. Rice pa ako. Na-miss ko yung gatas niya. Na-miss ka ba niya? Oh, no. Ubus ko nga eh. Ayaw mo? Sige. Ikaw. Sige. Kasi mahilig sa gatas to. Iba yung hilig nito eh. Huwag mo na sabihin. Huwag mo na sabihin. Sabi ko? Huwag mo na. Atin natin na lang yun. Hindi maalat. Sarap. Papat ko na. Sige. Ito yung masarap na pagkain. Ito na lang. Tayo. Ayun yung tinapa. Makapodibis, kano kumuha ko ng rice. Kasi Nabitin. nabitin ako. Sarap kasi. Talong. Tengo sap-sap na. Wala kaming kamatis ngayon kasi sobrang mahal ng kamatis. Mahal ng bilhin.
Lagay natin dito. Maalat eh. Babad natin para mabawasan yung alat. Sobrang alat yung Sapsap. sap-sap. Shoutout sa'yo, ate. Nagtitinda. Sabi mo hindi siya maalat. Maalat ah. Kasing alat mo sila. Kasing alat mo sila. Buti pa yung itlog na maalat. Hindi siya maalat. Baliktad na. Sama mo dalhin daw. Ha? Sama mo. Ano ba to? Sayang eh. Ba yan? Ayan. Ay. Ay ba yan? Sayang. Masarap siya, hindi siya maalat. Ay mga foodies, naubos po natin ang simpleng Pinoy almusal. Ang sarap po ng gatas damulag, gatas kalabaw. Sa Kapampangan, gatas damulag, damulag. oo. Paborito namin yan dito sa bahay. At syempre gusto din po namin i-shoutout at magpasalamat sa mga members po namin sila. Platinum Bimi Vlog, Mickey D. Albert. Golden Bean naman po, PJ Family Mukbang. Silver Bean naman po, Lian May, J. Mansog Channel, Jack's Life, Kyle Popper, Mads Helen, Hungry Mangyan, Jenhan Caparas, Iñaki Eats, Hampas Lupang Burgits, at saka si Steve Vlogs. Ayan. Meron po sila mga channel at Facebook page. Please mag-follow at mag-subscribe na din po kayo. At sa mga subscribers po natin sa Facebook page sila, Kyle Popper, Ma'am Shi I Vlog, at si Cindy. Ayan. Meron po silang Facebook page at YouTube channel. Please mag-subscribe at mag-follow na din po kayo. Thank you so much po. Ayan, at gusto din po namin magpasalamat sa nagbigay ng star sa amin sa Facebook, si Piki Rabago Loftin. Ayan, thank you so much po sa binigay po ninyong blessing sa amin. At shoutout din po kay Maribik Templanza. Ayan, pinapabati po niya si Princess Templanza. Ayan, happy birthday po. At happy birthday sa mga nagbe-birthday ngayong September. Sila, Ralph Andre Sexton sa September 29, Sherwin M. Pelayo, September 30. Ayan, pinapa-shoutout po at pinapabati po kayo ni Tita Edenia Enseley. Happy birthday po. Happy birthday. At shoutout po kila Drobert Crane, Imelda Vicente from Saudi Arabia. Shoutout po. Esperanza Pabalan from China Epi, at si Shoutout Noel po. Pabalan, Magtoto Andre May S, tsaka Magtoto Family, Alma Morena, Alma Rich Morena. Galegas from Davao, Chen Lumubos, at si Ann King. Ayan mga lods, thank you so much po sa suporta, shout Yes, out. At shout out si po. Aileen Abocado Palio, ayan, Hello, shout shout out out po. po. Ayan, at sa mga nagsishare po ng mga videos po namin, silent, mga naka-silent at mga naka-subscribe, naka-follow. Thank you so much po sa suporta po ninyo. Please, I love paki-ano na din, no? I-share na din yung videos natin. Yes, no? sure na lang mga kapudibis. Kaya, shoutout po Timatibay. I love you po Timatibay. I love you so much. Leia Payawan, Baby Allison, Chermy Macalisang, Regina May Banyares. I love you all. Jason Laksamana, Yorwawa Senior, Mimi Mads, Ellen, Estela Batusin, Edenia, and Saley. Oo, tsaka si Alma Paredes at Nanay Babe, Marina Kaluya, Nanay Susan, Get Well Soon, Nanay. Get Wilson po, mga kapudibis, meron po ang Facebook page. Apo, TikTok ng The Foodie B, Instagram ng The Foodie B, TikTok ni BBM. Syempre, The Foodie B Vlogs at Kusina ang Kabalan. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis, kaya ang gunjun ko.
Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. I love you.